Hello everyone, have a good day to all. For today's video, I will gonna show you this what I'm using to my employer. So if you are new to my channel, please don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button so you'll be updated to our videos. Guys, I will gonna share you this one lifter that I'm using to my employer. Hope who's taking good care of Bedridden. Maybe this one can help you too. So keep on watching, guys. Ayan siya, guys. That's the lifter that I'm using to my employer. And I will gonna show you how I use. If you watch my latest video, I use this lifter to my employer, guys. That one. Here, guys. This one. That one, guys. If I press this one, it will be going down like that. You see. And if I press this one too, going up. Okay, guys. And then here, kasi ito, nalulobat din ito, guys. Nawawalan siya. Nalulobat siya. And then, meron yung kwan niya dito. Kasi nag-i-stack ito. Pag nag-i-stack ito, kasi pag naklock na yan, hindi na siya gagana. Tignan nyo, hindi na gagana. Hindi bumababa, diba? Prines na natin, hindi. Kaya yan, pag nag-stack po ito, ipupull natin. Ayan. Diba naka-press yan? Pag nag-press yan, nakalock na po yan. Pero pag push and pull natin ito, ayan, na-pull po natin. And then, ayun guys, gagana na siya. Oh, look. You hear the sound? Like that. There. It's going. I press going up there. You can see. Okay, guys. And this one, if you observe like that one, if I press this, I push this one like that, it will be open. Magbubukas siya, guys. And then at the other side, if I press that one, it will go like that. Okay, guys. And then ayan din po ang bag nito. Meron din siyang bag nito. Ito yung charger niya. Pag nalobat ito, itong gagamitin nyo. Ano? Ito yung bag niya. Ito kasi yung bag niya. Ito. Ayan po siya. The right and then the wrong side. Right ito and then wrong side. Pag nilagay po natin yan, nakaganyan na siya. Nakaganito sa akin. Nakaganyan siya. And then, pasok lang po dyan. Wait. If it's already like that, halimbawa, ayan, nakalagay na siya. Ayan na po. Ayan. And then, itong paanan nito, mag-crocos dapat ito. Magkaganon siya. Ito, ipasok natin dito. Ayan. Ayan, nakapasok na. And then, ganyan. Bakit nakaganito? Para hindi mahulog yung alaga. Ayan po siya. Ayan ang kalabasan niya. Bakit nag-cross? Kailangan i-cross. Meron yung kailangan natin i-cross para hindi mahulog ang ating ito, guys. Ano? Ito lang niya.
tatanggalin natin. Halimbawa, hindi natin prenos ito. Pag kinanyan lang natin, ganyan lang natin. Imagine nyo, mahulog yung alaga nyo. Hindi siya nakakross. Mahulog at mahulog siya. Kaya, pag maggamit kayo ng lifter, ayan guys, kailangan nyo yung i-cross. Kailangan natin i-cross. Itong right side na. At ano yung side. Ganyan po siya. Nakaganyan siya. Halimbawa. And then, cross ito. Ganyan siya. Ganyan. Okay guys. Ito yung sa taas. And then, i-cross natin siya. Papasok natin siya. Ganyan. Okay guys. Nakuha mo na ba? Ito yung back niya. Ayan lang po. Yan lang po ang ating video ngayon. Thank you for watching. Kung bago ka sa aking channel, huwag natin kalimutan i-like, subscribe, and hit the bell button for updated tayo guys. Ayun, maraming salamat guys. Sinara ko yung pintuan kasi nandun sila sa labas. And nag-gloves ako, wala akong mask. Guys, pinakita ko sa inyo yung lifter. And by the way guys, pinakita ko sa inyo para sa mga gustong mag-alaga ng bedridden, itong gamitin niya. Pero sa mga iba kasi binubuhat nila. Binubuhat nila kasi ito medyo matagal. Matagal siya guys, kaya yung iba binubuhat. Guys, isa po tayong caregiver dito sa bansang Israel. At pinakita ko to kasi itong ginagamit ko kay Lola. Pero minsan, binubuhat kong alaga kasi ang tagal nitong gamitin. Pero it take time sa mga hindi porke gusto nyong mabilisan, buhatin nyo ng alaga. My back is already in pain, guys. So, masakit ng aking likod. Kaya guys, tiyaga lang tayo sa lifter. Ayun lang po ang share ko sa inyo guys. Ang lifter na aking ginagamit sa aking alaga. Pag nalobat ito, charge nyo guys kasi nalulobat din po siya. Makikita nyo dito. Makikita nyo dito may on and charge. Pag naka-charge yan, naka-yellow. Pero pag na-charge na siya, green na po ang kulay niya. And ayun nga lang guys ang may share ko sa inyo. Hope sa katulad kong caregiver, kung bedridden ang anyong alaga, gamitin nyo po ang lifter. Huwag nyo pong, hindi porket kaya nyong buhatin yung alaga ninyo, ibubuhatin nyo na. Akong pasaway guys, masakit ng aking likod. Kaya guys, tiis lang po sa lifter. Kung may lifter naman, gamitin nyo po ang inyong lifter. Kasi kayo din po ang magsasuffer. Ako nga, 1 taon ko pa lang dito, masakit ng aking likod. Dahil binubuhat ko po ang alaga, may lifter kami. Ginagamit ko yung lifter. Pero pag dudumi siya guys, bubuhatin namin guys. Kaya guys, ayaw kong magpayo pero sasabihin ko to, gamitin yung lifter nyo kung may lifter kayo. Kung wala kayong lifter at bedridden na yung alaga, guys, magpakuha kayo ng lifter kung bedridden yung alaga guys. Kasi masakit ang likod. Sa totoo lang, masakit ang likod. And guys, ngayon, mag-ingat po tayo. Ingatan ang health. Ingatan natin ang sarili. Kasi sa kumakalat ngayon na pangyayari ngayong this 2020, ingat-ingat po tayong lahat guys. Alam nyo kung bakit ako nagsasalita ng ganito na mahinhin lang kasi nandito yung mga anak, kasama ko ang mga anak dito sa bahay. Bali 5 kami dito sa bahay. Marami kami sa bahay. At konting tiis na lang guys. Kahit marami kami sa bahay, okay lang.
as long na malusog tayo, as long na nakakain tayo, hindi tayo sinasaktan, tiis lang tayo guys. Kung kaya pa, why not guys? And ayun lang kasi may share ko, paulit-ulit diba? Sana na follow nyo yung sinabi ko kanina, kasi yung bag may wrong side, may right side. Kasi at pag nilagay yung bag, i-cross po ninyo. I-cross po ninyo siya para hindi mahulog ang alaga. Bakit natin i-cross? Para hindi mahulog yung alaga. Pag hindi natin krinos yun, mahuhulog at mahulog yung alaga natin. Kaya kailangan i-cross pag nilagay yung bag sa likod, and then sa leg natin, sa leg nila, i-cross mo yung bag. Kasi ito, ayan, diba? Ganyan. And then, ipapasok mo siya. Ganun. And nakakross na po siya. Ganyan po siya ang paglagay. Kailangan nakakross para hindi mahulog yung alaga guys, ha? Ingatan din ang alaga. Ituring din natin na parang lola o magulang o ano pa sa pagkaalaga. Ayan. Yun lang po. And God bless all. Hope everyone is well. God bless. And take care guys.